Hey, what's up guys? Magandang araw and welcome muli sa Tatak Habagat. So today's episode is magluluto tayo ng giniling or mas kilala sa tawag na picadillo sa I think sa mga Kastila yun. Pero sa atin dito sa Pilipinas, commonly used name is giniling. Okay? So ito yung mga ingredients na kailangan natin. So unang-una, syempre meron tayong ground pork, giniling na baboy, then carrots, meron din tayong bell pepper, tomatoes, patatas, and yung pag-isa natin is yung bawang at sibuyas. And then ito guys, optional lang, maglalagay ako ng cauliflower for ingredients, pamparami lang. And then gagamit din tayo ng konting tomato sauce. And then yung pampalasa natin is yung magic and pork cubes. Okay? And also ground black peppers na kailangan. Okay? So, simulan na natin sa pagluluto. Okay guys, so ngayon, pakilit na tayo ng pan. Then lalagyan na natin siya ng konting mantika. Okay? And then, once na mainit na, pwede natin ilagay yung ating bawang. Then sunod natin yung ating onion. So pag translucent na yung onion, pwede na natin ilagay yung ating giniling. So ito guys, 1 kilo yung giniling natin kasi pang maghapon na namin. Wala mo ng mga bata mo. So ayan, igisa lang natin yung giniling hanggang sa maging brown na siya. Then simmer lang natin siya and then balikan natin siya ulit later. Okay? Okay, tingnan natin ulit. Ayan. So guys, kung mapapansin nyo, nag-brown na lahat ng meat natin, yung giniling natin. So, pwede na natin ilagay yung ating tomatoes. Lalagyan ko siya ng tomatoes kasi nga, para mas healthy. Then, lalagyan din natin siya ng tomatoes. Antayin lang natin magluto yung kamatis natin. Balikan natin ulit sa gitna. Check natin ulit. Yun. Yan. So guys, pwede na natin ilagay yung ating patatas. Sabay-sabay na natin yung patatas at yung carrots. Mas pareho naman silang matigas para sabay na rin silang maluto. Ganda ng kulay, di ba? Yan, takpan lang ulit natin siya. Simmer natin ulit siya. Natin ulit. So guys, this time pwede na natin ilagay ang ating pork cubes. Pork cubes or beef cubes, depende sa inyo. Tinunaw ko na siya sa tubig na mainit. And then, lagyan natin ng black pepper. Yan. Yan, mix lang natin siya. Hanggang sa lumambot yung ating gulay. Pero siguro sabay na rin natin yung ating tomato sauce.
para isang kulo na lang siya. Sabay-sabay na. Yan. Yung simmer ulit natin, balikan natin siya later. Yan guys, so nakikita nyo kumukulo na siya. Yung tingin ko, kailangan lang natin siyang patuyan. And guys, hindi na pala natin ilalagay yung broccoli kasi feeling ko sobrang dami na ng gulay. Yan, so lagyan na natin yung last ingredients natin, which is yung bell pepper para bumunga yung niluluto. Yan, so antayin lang natin siyang mag-simmer and mabawasan ng konting sabaw. And then, we're ready to go. Okay guys, so ito na ang ating pork giniling or picadillo. May mga side dish na po pwede dito, which is yung pritong saging and itlog na nilaga. Kung gusto nyo, pwede nyo siyang lagyan ng side dish. Alright, so thank you so much for watching. So for more exclusive videos, please do like and subscribe. And makikita nyo rin yung complete ingredients, mga tamang sukat ng recipe na ginamit natin today sa description below. So just do check that out guys. Maraming salamat and see you on my next video. Thank you.